actually, igwa ng istorya ka, kung basta napanggan akong mayor, may apat na senador na inagadan man. Oho. Nag-confirm sa kayo sa mga tinitap. Sabi ko na, no, wala po akong tigapaluwat na mga agad. Kung ako niya akong mga agad sa inyo, personal akong madyan sa inyo. So imagine, mga senador, then katingga ito pag pa-interview ko. Now, aramang kukunin naman a certain Nel, how siya, daan siya, na nag-text, tapos sa gamit Gcash, tigsugo ko daan siya. Gusto ko lang ipaaram sa mga tao, ora po ining, scam po ining na nag-claim ini. Kasi po, kung maagad man kami ng sponsorship, ito po yan ng surat or letter. Pirmado po kang OIC Tourism, saka pirmado ko po. Dahil pwedeng wala kaming letter sa pasuman yan para biyag iputa. May mga tao talaga kung maintindihan ng kaisipan. Siyempre, may letter kami, yaon so stationary kang munisipyo. Oho. So, doon, nakalagduman na about sa, digdi sa programa min Kansao Festival. So, sige, explain mo duman kung ano na kung po pwede sila maging major sponsor, minor sponsor, kung po pwede sa bilog na event, or kung po silang saro sa ng event. Naka-explain duman kung arin ang gusto nilang kuha na sponsorship. So, si Tourism Officer in the name of Linus Revidad. Yan, okay. Tapos, Now, noted ko po, dawa kami nakapirma. Pwedeng saro sa nang nakapirma.